Welcome po sa Sarap Chibog TV. Ang recipe po natin ngayon ay carrot muffins. Ito po ang mga ingredients at pakicheck na lang po sa description box. At kung ang hanap nyo po ay reseping pampamilya, sana po ay mag-subscribe kayo sa Sarap Chibog TV. At umpisahan na po natin sa ating dry ingredients. Ito po ang 1.5 cup ng all-purpose flour. Lagyan lang po natin ng 3/4 cup ng brown sugar. At lagyan din po natin ng 1 teaspoon ng baking powder. At ganun din po 1 teaspoon ng cinnamon powder. At 1/4 teaspoon salt. Yan, konting salt lang po. Haluin lang po natin, mix well, hanggang well combine ang ating mga ingredients at atin pong isang tabi. Dito naman po sa ating wet ingredients, ano lang po ito, oil, 2 itlog at 1 teaspoon ng vanilla. I-mix lang po natin na mabuti hanggang sa ito ay maging homogeneous. Ayan, ngayon po ay salin na po natin siya sa ating flour. At haluin lang po mabuti hanggang sa ma-absorb ang ating wet ingredients. At pag na-absorb na po siya, ay pwede na po nating idagdag ang ating ginadgad na carrot at ginadgad na apple. Pinong gadgaran po ang ginamit ko dito. At ilagay na rin po natin ang pasas. Haluin lang po mabuti hanggang sa ang ating pong mga ingredients ay well combined. Yan. Ang susunod po nating procedure ay isasalin na po natin siya sa muffin tray na meron pong muffin cup na pinahiran ko po ng butter para hindi po siya manikit. At pwede na rin po nating painitin ang ating oven sa 350 degrees sa Fahrenheit. Ayan, i-balance lang po natin. Eksakto po ito para sa 12 muffins. At isa lang na po natin siya. Ayan po. At bigyan po natin ng 25 minutes. Depende po yan sa oven. Pwedeng 20 to 25 o hanggang 30 minutes. At eto na po, luto na po ang ating carrot muffins. Yan. Palamigin lang po natin ng konti. Ito na po ang ating carrot muffins na pang merienda. At i-check lang po natin ang loob para makita nyo kung anong itsura. Yan, ganyan po siya. At hindi po ito masyadong matamis. Tamang-tama lang po ito. Ayan po, thank you very much and God bless po sa inyong lahat.